Hello guys, Assalamualaikum. Hello to everyone all over the world. Welcome to my YouTube channel. Don't forget to subscribe and like. Hello guys, Assalamualaikum. Good evening sa Pilipinas and good afternoon in Pakistan. And hello to everyone all over the world. So for today video ay isi-share ko sa inyo kung ano yung aming in-order. At ipapakita ko rin sa inyo kung ano yung aming in-order. At hindi ko na sasabihin na unboxing kasi binuksan na ng aking asawa. Ipapakita ko na lang sa inyo at kung ano yung in-order namin sa Daraz. Oh my God! Yung Daraz ay ito yung apps na kumbaga sa Pilipinas ay Shopee or Lazada. So, ang Daraz guys ay parang Shopee na rin siya. Maganda yung mga items nila at yung mabilis din siya guys kasi 2 to 3 days lang siya. Dumarating na siya guys. So, ito na guys yung aming order. Yan. So, bali dalawa ko siya guys. Yan. So, may isang dosina akong perfume. Pero maliliit lang siya guys. Ganyan siya kaliit. So, ang unang bubuksan natin yung isa guys. So, ito yung ito yung unang bubuksan natin. Isang dosina pala. Nakalimutan ko pala guys. Isang dosina siya guys. Pero magkaiba-iba sila ng pangalan at saka amoy. Pero tingnan nyo guys. Yan. Di ba may purple yan? Saka may purple din sa isang packet. So, pareho sila ng itsura guys. Pero magkaiba yung pangalan at saka amoy nila. So, nagustuhan ko siya guys kasi marami siya guys pero magkaiba-iba ang amoy. So, maliit lang siya pero marami siya guys. Isang dosina. So, titingnan natin yung amoy ng orange guys. Ang pangalan ng orange ay Boost Perfume. So, yan. Maganda rin yung amoy niya pero parang panglalaki yung amoy niya. So, nagustuhan ng aking asawa. So, ibibigay ko sa kanya ito. So, ang isa guys ay titignan natin yung kulay pink siya guys. So, yan siya. Pangalan niya ay Team Rose Perfume. So, try natin sa ating kamay. Wow, ang bango siya guys. Parang rosas talaga. Maganda yung amoy niya. So, yan. Magkaiba-iba talaga yung pangalan niya. Ito naman guys, Axe Perfume. Kaya yung blue naman guys, Alicia Perfume. Yung purple guys is Fresh Spicy Pack. So, yan. Wow, ang ganda ng amoy guys. Pero hindi lang siya guys long lasting perfume. Kumbaga parang ano lang siya, cologne lang. Maganda rin siya guys. Tapos 212 yung pangalan niya guys. Pero mabango siya guys. Saka paborito ko yung color yellow or yellow gold. So yun guys, kahit magkapare-pareho sila guys, magkakaiba ang
pangalan. Yung isang purpose dito guys is pure black perfume. So yung isa dito guys is pressed spicy fat. So titingnan natin yung isa, yung pure black perfume. Pareho rin ba na? Magkaiba rin sila ng amoy guys. So maganda talaga siya guys, lalo na pag may pupuntahan ka na pwede mo siya ipapakit lang sa inyong bulsa. So ang nagustuhan ko pa guys ay parang ballpen siya guys. Pwede nyo lang siya isabit, halimbawa ganyan, parang ballpen lang siya. Ayan. Pwede nyo siya isabit parang ganyan. Pwede nyo sila isabit na parang ganyan kasi parang ballpen lang. So, ganun. Saka, kahit lang kayo, pouch lang. So, maganda siya kasi maliit lang guys. Parang kasing laki lang ng aking finger. Ganun. So, yung blue naman guys is Alicia perfume and Do It perfume. So, pareho rin sila ng color guys, pero magkaiba yung pangalan nila. So, ang nagustuhan ko pa dito guys ay pwede niyo siya isabit sa inyong mga packet o sa inyong damit, kasi parang ballpen lang siya. So, ayan guys, yan. So, diba, parang ballpen lang. So, yun. Saka kung may pupuntahan kayo ay pwede niyo siya ilagay sa inyong bag na maliit, yung sa parang yung bag lang ng ponyo. So, pwede nyo siya madala. So, ang next naman guys is yung yellow green. So, Axe perfume and Express Spice Fog. So, yan guys, magkaiba rin sila ng amoy at saka magkaiba rin ng pangalan. So, ang orange color naman guys ay Hugo Boss perfume. So, ang isa is Fresh Spicy Pug. So, yan guys, try natin yung amoy. Wow! Ang ganda! So, ito yung nagustuhan ng aking husband. So, para sa kanya ito guys. So, ang last one guys is 201 perfume. Ang isa is hindi ko mabasa kasi nag-aaral pa na ako ng kaida. So, yan. Yung Arabic yung nakasulat. So, hindi ko siya mabasa guys. Pasensya po. Sorry. So, yan yung yellow. So, na pwede mong magamit. Yan. Ang dami, di ba guys? So, yan. Hindi siya long-lasting perfume. Parang cologne lang. So, ngayon tag-init, so kailangan natin yung cologne. Kasi ako, guys, kahit sa bahay lang ako ay nagko-cologne talaga ako sa Pilipinas. So, yan siya guys. Ang dami, diba? So, mga isang buwan siguro ito, hindi mo maubos. So, yan po yung aking sinishare sa inyo guys. Sana nagustuhan nyo ang aking video. So, thank you for watching and keep safe everyone and God bless all. Thank you. Please subscribe and like and share and comment. And don't forget to hit the notification bell para lagi kayong updated sa aking mga video. And thank you!